Pangalan ng barangay nila, Barangay Venus, Banban, Banggit, Ilocos Norte. Opo. Mega mega shoutout. Pupunta naman kami sa Pagudpod. Medyo maulan-ulan lang at nakikita nyo po yung bundok na sa likuran ko. Ayan po yung mga halaman, magaganda po yan. Sasakay na po kami ng sasakyan. Ito pala yung caretaker, si nanay pinakamaganda. Hi, Nay. Pinaka-pangit ka mo, ani. Pinakamaganda, walang anak si Papa Jesus. Kami ay sasakay kami ngayon sa van at handa na po silang lahat. Shoutout kayo sa lahat. Good afternoon. Bye na. Ngayon, andar na kami. Okay. Okay. Okay na, mamaya alis naman kami. Pupunta muna tayo sa Pagudpod. Sige, bye-bye po. Mamaya kita-kita na naman tayo. Bye-bye. Welcome to Pagudpod po. Nandito po tayo sa Pagudpod. Shoutout po sa lahat na nanonood dyan at mega mega shoutout po. Nandito po tayo ngayon sa Pagudpod. Kaway mahal. Kaway. Ayan sila to pay. Mahal. Shoutout po. Kaway kayo. Kaway to pay. Dito kami sa Pagudpod. Ayan po yung mga ilog at welcome to Pagudpod po. Nandito po kami ngayon. Welcome to Pagudpod po. Shoutout po sa lahat na nanonood. Mahal! Ano ka ba? Nasaan ka ba? Ito ka nang into dyan eh. Welcome to Pagudpod. Honor de Fernando Marcos II. Picture tayo doon. Dito na lang, nakakatakot sa daan. Ate, Emily, yung sasakyan, Emily. Emily, yung sasakyan. Picture na po kami. Magpipicture muna kami. Huwag kang na ako yung sasakyan, mabilis lang. Okay. Mega mega shoutout. Nandito po tayo sa Pagudpod. Ito po yung tulay, napakaganda. Napakaganda ng kalangtan at dagat. Sobrang linaw. Ayun po siya po Sinda. Shoutout mahal. Tita Chay, Tita Tess. Shoutout sa inyo lahat. Galing sa ilog, yun yung maganda pulso. Shoutout po sa lahat. Shoutout din sa mga nakatira dyan. Shoutout Paul. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Good morning po sa lahat na nanonood. Andun po tayo sa lahat. Napakaganda ng view. Marami po nanonood. Ang ganda ng kalagatan. Tahimik. Mamaya kukuha kami ng magandang view. Shoutout po sa mga taga California. Naganda ng picture ni ate. Okay na po. Ayan po yung biyaheng Cagayan. Bus. Yan po, may signal po rito. Biyahe ng bus o Santiago Viva Rojas, Santiago Tugigaraw. Shoutout sa lahat ng nanonood dyan. Shoutout sila sa lahat ng nanonood. At mega mega shoutout. Papunta po sila ng Cagayan. May daanan pala dyan papuntang Cagayan. Nandun ang Cagayan, bali. Shoutout po sa lahat. Super ganda po diyan po. Opo, super ganda po. Salamat kay Tita Tess, Tita Chay. Ayun po yung sasakyan namin, yung kulay itim, van. Pagudpod. Napakaganda po ng karagatan. Tingnan nyo po, napakaganda. Super ganda po. Ang ganda ng alon. Mararamdaman mo yung yanig ng hangin.
Shoutout sa mga pagudpod! Wala akong boses. Shoutout sa mga taga-pagudpod! Shoutout sa inyo lahat na nanonood dyan! Oh. Ano? Si Apo Sinda. Sa inyo papunta ron? Oh. Shoutout po. Oh. Shoutout. Tayo te, resort. Sa ano po to? Maynard. Maynard Um, Resort po. Maynard Resort po. O kakain po kami rito ng lomi. At yan po. Ayan po si Aposinda. Hello. Ayan po yung pangalan. Maynard. Oh, yan, yan. Pakita ko kay Apo. Ito pala, yan o. Maynard, yan o. Ayan. Yan. Ayan. Ayan. Alam na namin pinuntahan namin. Dito meron po silang resort. Ay, meron po na silang tulugan ng tao pagka gusto niyo pumunta ng... Ano pa yung pinunta natin? Resort Sa Saud. South Beach. Pwede pala kayo dyan mag-ano. Meron pala dyan ano. Pag gusto nyo matulog. May number. Lucky 7. Lucky 8. Sa LA. May nakatirang Mickey yun. Bye-bye, mahal. Mickey. Bye-bye. Ako na lang. Kain na po kami. Good morning. Bye-bye.